Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Magbanwa. Taong 1956, Talisayan, Misamis Oriental. Sa liblib na dako ng Misamis, lalo na sa baybayin ng Talisayan, ang pangalang Magbanwa ay hindi lamang kilala bilang isang mangingisda. Sa edad na 38, ang kanyang katawan ay hitik na sa mga peklat ng pananampalataya, mga ukit sa balat at bakas ng mga mutyang nakabaon sa kanyang laman. Marami nang pinagdaanan si Magbanwa Pinuno. Hindi na mabilang ang mga nilalang na kanyang napaslang at hindi na rin masukat ang dami ng mga nilalang na may matinding galit at puot sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng mga banta nito, si Magbanwa ay nanatiling kalmado. Alam niya ang sukdulan ng kanyang abilidad at alam niya ang kanyang mga kahinaan. Palagi siyang bihilante sa lahat ng bagay. Natuto siyang huwag magtiwala sa kung kani-kanino at nagawa niyang mabuhay ng payapa kasama ang kanyang asawa at 2 anak. Sa loob ng 12 taong pagiging antingero, makailang beses nang nasadlak sa matinding panganib ang kanyang pamilya. Gayunpaman sa kabila nito, nakakaraos at nakakaraos pa rin sila. At dahil sa mga pangyayaring yan, kung kaya't kahit musmus pa ang kanyang mga anak, marunong na itong gumamit ng orasyon. Ito ang nagsisilbing depensa ng kanyang pamilya at ito rin ang nagbibigay kapanatagan sa kanyang kaluluwa. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong sitwasyon, nanatili pa rin siyang alerto. Naniniwala si Magbanwa na hindi lahat ng nilalang ay madali niyang matatalo. At kagaya ng mga antingero, may mga nilalang din ang kadiliman na nahahanay sa mas mataas na antas at kabilang na sa mga ito, ang nilalang na tinatawag niyang ablas. Ang ablas ay hindi lamang basta aswang pinuno. Sila ay tinaguri ang mga kasuklam-suklam dahil sa taglay nilang 3 sumpa. Una sa kinakatakutan ng mga antingero ay ang kamandag ng manlalaso na taglay nito. Ang bawat kuko ng ablas ay may kakaibang lason na kayang magpatigil ng puso sa isang kalmot lang. May sining din ito ng mambabarang kung saan ang nagsisilbing tahanan ng kanyang mga alaga ay ang sarili niyang tiyan. Sa pamamagitan nito, madali niyang nailalabas ang mga alakdan at uwang para ipasok sa loob ng sistema ng biktima. At ang ikatlo, ang taglay nitong husay ng isang mangkukulam. Kaya niyang manipulahin ang anino at gumawa ng mga manika mula sa buhok ng kanyang kaaway. Sa pamamagitan nito, hindi na siya mahihirapan pang paglaruan ng kanyang biktima kahit may taglay itong malakas na bakod at puder sa katawan nila. Dagdag pa ni Magbanwa na, bihira itong magpakita sa mga tao, pero kapag nagawi ito, katakot-takot na salot ang magaganap. Ang tanging kahinaan lang ng mga ablas ay ang bagal at sela nila sa pagpaparami. Hindi sila nagpapasa ng bertud o ng yayanggaw ng kung sino-sino dahil ang mga nilalang na ito ay sinisiguro na lahat ng nasa uri nila ay pamilya nilang buo. Ibig sabihin, hindi sila tumatanggap ng mga taong walang nananalaytay na dugo na katulad ng sa pinagmulan nila. Gayunpaman, labis pa rin itong ikinakabahala ni Magbanwa dahil anumang oras, posibleng mapadpad sa kanila ang mga ablas. Akala niya imposible itong mangyari dahil matagal na nila itong hindi nakakatapat. Pero, lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang panahon na labis niyang kinakatakutan. Nagsimula ang lahat sa isang halimuyak na hindi niya maipaliwanag. Hindi ito amoy ng nabubulok na basura, kundi amoy ito ng nasusunog na buhok, sariwang dugo, at bulok na luyos. Para kay Magbanwa, na may malalim na karanasan sa pakikipagkombate, ang amoy na yun ay isang babala. Hindi nila ito pupwedeng ipagsawalang bahala dahil anumang oras posibleng mangyari ang ikinakatakot niya.
Dumaan ang mga araw. Hapon-hapon na siyang nagbabantay sa labas ng bahay nila, maiging nagmamasid habang nakatingin sa malayo. Palagi na rin niyang hinihimas ang kanyang medalyon na dati-rati hindi naman niya gaanong ginagawa. Batid niya na may kakaibang kutob siyang nararamdaman. At dahil dito, kung kaya't hindi na siya mapakali at palagi na siyang aligaga. Isang hapon, napansin niya ang kakaibang kilos sa paligid. Ang mga dahon ng niyog ay hindi gumagalaw kahit malakas ang hangin at ang apoy ng lampara ay napapansin niyang dahan-dahang nagkukulay asul. Nagsimula na rin siyang makarinig ng mga kakaibang huni, kaya naman dali-dali siyang dumistansya sa bahay nila upang mapagmasdan ng maigi ang buong paligid. Bit-bit ang kanyang sulok, marahan siyang nag-ikot habang pabulong na nagdarasal ng orasyon. Pagdating niya sa gilid ng bahay kung saan naroon ang matandang puno ng santol, nakakita siya ng isang figura. Noong una, akala niya isang matandang babae ito na nakayukod. Ngunit nang itaas niya ang sulok, biglang nanindig ang kanyang balahibo. Sa unang tingin pa lang, alam na ni Magbanwa kung anong uri ng nilalang ang nakatayo sa harapan niya. Ayon sa kanya, kaya niya nalaman na ablas ito ay dahil sa 3 marka na kanyang nakita. Kapansin-pansin din ang pagsusuka ng nilalang na yon at ang hawak nitong manika na paulit-ulit nitong binubulungan ng dasal. At sa bawat paghinga ng nilalang, kapansin-pansin ng mga gumagapang na uod at maliliit na alakdan na lumalabas sa butas ng ilong nito. Nang magtama ang kanilang paningin, nakita niya na hindi puti at itim ang mata nito. Ang mata ng ablas ay puro pula na tila may mga gumagalaw na ugat mula sa loob. Tanda na isang itong uri ng aswang na kumakain ng tao at nagtataglay ng iba't ibang uri ng mahika. Magbanwa ng talisayan. Ang iyong anting-anting ay amoy luma na. Masyado na yang mahina at malapit nang mawala ng kwenta. Isa ka sa mga taong naging interesante sa aming mga mata. Kaya naparito ako para alukin ka. Gusto mo bang matikman ang aking handog? Biglang itinaas ng ablas ang kanyang kamay. Ang mga uod na nasa lupa ay biglang nagkaroon ng mga pakpak na siya namang mabilis na lumipad papalapit sa kanya. Pagsilay niya rito, kaagad naman niyang hinugot ang lumang panyo sa loob ng kanyang bulsa na punong-puno ng dasal. Ibinalot niya ito sa kanyang kamao bago niya atakihin ang mga alagang inutusan nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Lahat ng mga ibinato nito sa kanya ay nagawa niyang matalo sa iilang suntok pa lamang. Pagkatapos, mabilis niya itong sinugod hanggang sa magpang-abot silang dalawa. Ang bawat suntok na pinakakawalan niya ay hindi normal, pero nakapagtatakang nakakaya itong salagi ng nilalang gamit lamang ang kanyang mga kamay. Nagtagal ng halos 10 minuto ang kanilang pagbubuno hanggang sa magdesisyon siya na dumistansya ng bahagya sa nilalang. Paglayo niya, kaagad niyang napansin ang panlalambot ng kanyang laman. Ngunit dahil sa kanyang mutsyang nakabaon sa kanyang dibdib, mabilis itong nanumbalik sa dati nitong estado. Pagtayo niya ng tuwid, dito niya nakita ang pagngisi ng ablas habang dahan-dahan itong naglalaho sa dilim. At sa isang kisap mata, naglaho ito sa kanyang paningin at pandama. Alam niya nga atake ito, kaya hindi siya umalis sa kinatatayuan niya. Maigi niya itong pinakiramdaman hanggang sa magsalita sa kanyang isipan ang kanyang kutob. Sa likod! Ngunit hindi pa man siya nakakalingon, ang ablas ay kaagad na nag-iwan ng 3 malalalim na marka sa kanyang braso. Agad na nangitim ang paligid ng sugat, dulot ng matinding kamandag na taglay ng mga kuko nito. Ngunit imbis na panghinaan ng loob, mas lalong tinataga ni Magbanwa ang kanyang sarili.
Dali-dali niyang pinisilang kanyang sugat habang binabanggit ang mga katagang, "Esto, mi, lorica hum." Maya-maya pa, ang itim na dugo ay biglang naging matingkad na pula. Ang lason ay naging pawis na bumalong sa kanyang balat. At kasabay nito, ang sapilitang pagluwa ng kanyang laman sa isa sa kanyang mutya na pinangangalagaan. Kung gayon, isinakripisyo mo ang isa kapalit ng buhay mo. Mahusay magbanwa ng talisayan. Pinapahanga mo ko. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad itong bumalik sa dati nitong anyo at nagsimulang tumalikod. Magpalakas ka pa. Dahil sa mga susunod, kakailanganin mo ang lakas na yon. O siya, mauna na ako sa'yo. Magbanwa ng talisayan. Kagad itong naglakad papalayo. Hindi na siya nito nilingon, pagpapakita ng pagitan ng kanilang lakas. Nang mapansin naman ito ni Magbanwa, dali-dali naman siyang bumalik sa loob ng bahay nila, maiging pinag-isipan ang mga nangyari. Alam niya na hindi yon ang magiging wakas at nakasisiguro siya, ito ay simula pa lamang. Nang mapansin ng kanyang asawa ang matinding problemang namumutawi sa mga mata niya, dito na ito nagsimulang magtanong. Magbanwa, magsalita ka nga. Alam kong hindi maganda ang nangyari sa'yo kanina. Maski kami rito sa loob, naramdaman namin ang enerhiyang yon. Ano bang nangyari? At ano bang kailangan niya? Nang marinig niya ang sinabi ng asawa niya, dito na siya bahagyang napatingin. Bakas sa kanyang mga mata ang takot at pagkagulat sa mga pinagdaanan niya. Dumating na ang ablas dito sa ating lupa. Sinubukan ako nito kanina. Nakipaglaro siya sa akin, pero wala siyang balak na ako'y patayin. Basta bago kami nagkahiwalay, sinabi niya na pumunta siya rito dahil may handog siyang ibibigay. At hindi ko alam kung ano yon. Dahil sa kanyang sinabi, walang naisagot ang asawa niya. Tahimik man ito pero hindi nito maipagkakaila ang matinding pag-aalala para sa kalagayan niya. Dumaan ang mga araw. Walang ibang ginawa ang kanilang pamilya kundi ang maghanda. Kaso lang, ang ablas ay hindi na nagpakita. Wala itong pinadalang mga tagapagmasid, ni mga nilalang na nagmamanman sa bawat kilos nila. Dahil sa pangyayari, inakala ni Magbanwa na nakalimutan na sila ng nilalang na yon. Pero pagtungtong ng gabi ng Biyernes, muli na naman itong bumalik. At sa pagkakataong yon, nagdala na ito ng mga kasama. Habang naghahapunan sila, nakarinig sila ng malalakas na pagbato sa labas ng bahay. Noong una inakala nilang kalabog lang ito ng mga hayop, pero habang tumatagal, dahan-dahan na nilang napapansin ang kakaibang amoy na nanunuot sa bawat dingding. Nung malanghap niya ito, alam na niya kaagad kung sino-sino ang mga bisita na dumating. Kaya naman walang sabi-sabi, kaagad nilang itinigil ang kanilang pagkain. Dali-dali niyang itinago sa silid ang kanyang mga anak, habang ang kanyang asawa naman ang nagsisilbing bantay nito. Pagbalik niya sa kusina, agad niyang kinuha ang palakol na nakatayo malapit sa dingding at mabilis na naghanap ng siwang na pwede niyang pagsilipan. Pagdungaw niya sa labas, dito niya nakita ang matanda na nanlilisik ang mga mata. Wala itong kabangisan sa kanyang muka, pero ang kapangyarihan nito ay hindi masukat. At kagaya ng una niyang nakita, patuloy pa rin ito sa paglalaway. Ganun din ang kanyang mga kasama. Dito napagtanto ni Magbanwa na isang pamilya ng ablas ang nagkaroon ng interes sa kanya. Dahil sa mga nalaman niya, kung kaya't halos hindi na siya makapag-isip ng tama. Kalaunan, sumagi sa kanyang isipan ang handog na gusto nitong ibigay sa kanya.
Kaya naman kahit walang ideya kung ano ito, nagpasya siyang lumabas para harapin ang matanda. Pagbukas niya ng pinto, tumigil ang pagbabato ng mga ito sa dingding ng bahay. Maya-maya pa, nang tuluyan niya na itong maisara, dito niya nakita ang 2 dangkal na kapal ng putik na dumikit na sa bahay nila. Bawat parte ng putik na yon ay may mga insektong naglalakad, pagpapakita ng isa sa mga kakayahan ng mga ablas. Hindi nagtagal, nang magpang-abot na ang tingin nila ng matanda, dito na yun gumisi kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Mabuti naman at lumabas ka na, Magbanwa. Kanina ka pa namin hinihintay. Medyo naiinip na nga tong mga kasama ko eh. At bakit nyo naman ako hinihintay? Ano ba talaga ang kailangan mo? Wala ka makukuha sa akin. At kahit patayin mo kami, hinding-hindi ako luluhod sa harapan mo. Sinisiguro ko sa inyo, magkakaubusan muna tayo bago nyo magawa ang mga gusto ninyo. Nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman yung napangisi kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Huwag mo muna kaming pangunahan. Dahil hindi yan ang pakay namin sa'yo. May ibibigay ako sa iyong misyon, kapalit ng kaligtasan ng bawat isa sa inyo. Mahalaga para sa amin ang misyong ito. Kaya kung pauunlakan mo kami, baka salangin ko rin ang buhay ninyo. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad sa kanya ang gusto nitong mangyari. Ayon sa matanda, na sa kanilang baryo may nakatirang isang babaylan. Matagal na itong nagsisilbing tinik sa kanilang mga lalamunan dahil sa mga ginagawa nitong nakakaapekto sa kanilang pamamalakad at mga kilos. Hangad niyang paslangin ni Magbanwa ang taong yon, hindi dahil sa hindi nila ito kaya, kundi gusto nilang makita ang labanan sa pagitan ng 2 taong nagtatangan ng parehong kapangyarihan. Dagdag pa nito na, kapag natalo niya ang matandang yon, isang pabuya ang kanyang matatanggap. Isang handog na kailan may hindi niya inaasahan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, medyo naintriga siya sa nais nitong ibigay sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dito na napangisi ang matanda, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Gagawin ka naming katulad namin kapag natalo mo ang babaylan. Isang uri ng ablas na kalahating antingero. Wala kang dapat na ipag-alala sa kakayahang ito, Magbanwa, dahil ikaw ay mamamagitan sa 2 kapangyarihan. At lahat ng taglay mo ngayon, ipinapangako ko sa iyo na hindi ito maaapektuhan ng mga ibibigay ko. Mapalad ka dahil ikaw ang pangalawang tao na tatanggap ng ganitong handog. Dahil sa sinabi nito, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Naguguluhan man pero pilit niyang pinakalma ang kanyang sarili hanggang sa magkaroon na siya ng ideya sa mga sasabihin niya. At bakit ako naman ang napili ninyo? Hindi ba't marami naman diyang iba na mas mahusay kumpara sa akin? Bakit ako? Ano bang espesyal sa tulad ko? Dahil ikaw at ang babaylang yon ay magkakilala. Bago kayo magtutuos, may bibigay mo sa kanya ang lason at sa pamamagitan nito, kung kaya't hindi ka na mahihirapan. Siguradong ikaw ang magwawagi sa kahit na anong paraan. Alam naming bihilante ang babaylang yon. Hindi ito basta-bastang nagtitiwala sa mga taong hindi niya kilala ng lubusan. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon niya napagtanto ang pandarayang binabalak ng matanda. Gusto niyang tumutol sa nais nitong mangyari pero alam niya na ikamamatay ito ng kanyang pamilya. Kaya kahit labag sa kanyang loob, nagdesisyon siyang sumang-ayon. Mahirap sa parte niya na piliin ang kanyang kaibigan, lalo pat buhay ng kanyang asawa at mga anak ang nakataya. Maya-maya pa, pagsang-ayon niya sa matanda, kaagad nitong inilabas ang isang lumang bote
na naglalaman ng itim na likido. Pagbaba nito ng bagay na yon sa lupa, may dinukot itong kakaibang bagay sa kanyang dila. Hindi ito matigas na bagay, pinuno kundi isa itong likido na parang ginamitan ng mahika upang hindi mawala sa bilog nitong porma. Gusto mo bang malaman ang kapangyarihang handog ko sa iyo, Magbanwa? Kainin mo ang bagay na yan. Sa oras na ginawa mo yan, malalasap mo ang abilidad ng ablas ng walang kahit na anong kondisyon. Matapos nitong magsalita, kagad naman itong umalis. Hindi pa man yun nakakalayo, bigla itong naglaho na parang bula paglapat ng liwanag ng buwan sa kanilang mga katawan. At sa isang iglap, bumalik ang katahimikan sa paligid. Naiwan siyang nakatayo sa harapan ng mga bagay na inilapag ng matanda, maiging nag-iisip sa kanyang mga gagawin. Batid niya na hindi siya pupwedeng umatras sa kanilang kasunduan dahil sa sandaling gawin niya ito, papatayin ng mga ablas ang kanyang pamilya. Maya-maya pa, nagdesisyon na siyang lapitan ng mga bagay na yon upang masilayan niya ito ng malapitan. Pagdating niya sa harapan nito, dito niya nakita ang mga likido na parabang may sariling buhay. Lahat yon kulay itim, tapos ang nakakabahala sa lahat, yung presensya nito ay parang presensya ng kamatayan. Maging siya man kinabahan siya sa mga naramdaman niya. Pero sa kabila nito, mas pinili pa rin niyang kunin ang regalong ibinigay ng matanda. Pagkakuha niya rito, kagad niya itong dinala sa bahay nila. Yung likidong handog nito sa kanya, walang pagdadalawang isip niyang nilulon upang maitago ito sa kanyang asawa. Pagdaloy nito sa kanyang lalamunan, naramdaman niya ang matapang na lasa ng dugo. At dahil sa nalulun niya na ito, kung kaya't hindi na rin niya yun pinagtuunan ng pansin. Wala naman siyang naramdamang kakaiba sa katawan niya, kaya di na rin niya yun gaanong inisip. Pagpasok niya sa loob ng bahay, nadatnan niya ang kanyang asawa na nakatayo sa harap ng pinto. Hawak-hawak ang isang matulis na kutsilyo. Nakalapat ito sa kanyang leeg na parabang handa na itong magpakamatay kung sakali mang hindi siya ang pumasok. Habang ang dalawa naman niyang anak nakatago na sa ilalim ng papag nila, ngunit nang masipat siya ng kanyang asawa, napabuntong hininga ito habang dahan-dahang ibinababa ang kutsilyong hawak-hawak niya. Nang masipat naman yon ni Magbanwa, dali-dali niya itong nilapitan. Kagad niya itong niyakap ng mahigpit habang bakas sa kanyang muka ang pag-aalala at pasasalamat sa ikalawang buhay na ibinigay sa kanila. Ayos ka lang ba, mahal? Mabuti naman at hindi ka nag-isip ng kung anong bagay. Yung mga anak natin, nasaan? Pagkatanong niya, kagad naman itong tinawag ang mga bata. Sapat na ang tinig nito para lumabas yun sa lugar na pinagtataguan nila. Maya-maya pa, nang magkatipo na sila sa sala, dito niya na ikinuwento ang nangyari sa paghaharap niya sa mga ablas. Naging matapat siya rito, maliban na lang sa handog na ibinigay nito. Kaya naman nang malaman ng kanyang asawang tungkol sa ipinapagawa ng nilalang, hindi nito maiwasang umalma. Kesyo mabuting kaibigan ng babaylan, marami silang utang na loob doon, at higit sa lahat, parang pamilya na ang turing nila rito. Naniniwala rin ang kanyang asawa na kaya niyang paslangin ang mga ito kung yon ay gugustuhin niya. Ngunit nang marinig ito ni Magbanwa, tinitigan niya ito ng mata sa mata habang sumasagot ng, "Malakas ako sa malakas, mahal. Pero kailangan nating tanggapin na may mga nilalang na di hamak na mas malakas kaysa sa atin. At para mabuhay tayo, kailangan nating makisama sa kanila. Ginagawa ko ito hindi dahil natatakot ako, kundi dahil gusto kong mapalaki ng maayos ang mga anak natin. Ayoko ring mapahamak ka, kaya handa kong isugal ang lahat, alang-alang sa inyo." Nang marinig ito ng kanyang asawa, hindi na ito nakapagsalita pa. Aminado ito na matindi ang sakripisyong ginawa niya para lamang mailigtas at mailayo sa panganib ang kanilang pamilya.
Kaya naman sa halip na tumutol, pinili na lamang nitong suportahan ang kanyang desisyon. Batid ng kanyang asawa na para sila'y mailigtas, kailangan nilang isakripisyo ang ibang tao. Sa paglipas ng mga araw, dito na sila nag-isip ng paraan kung papaano nila maisasakatuparan ang plano. Ang kaso lang wala silang maisip na epektibo hanggang sa nagdesisyon sila na bisitahin ito sa araw ng linggo. Kapag kasi araw ng pahinga, hindi nang gagamot ang matanda. Nakatambay lang din ito sa kanyang tahanan, naghihintay ng kanyang bisita o hindi naman kaya'y abala sa pagturo sa mag-aaral niya. Naisip na magbanwa na ito ang perpektong pagkakataon na may isakatuparan ang kanilang plano, kaya hindi na rin siya nagdalawang isip. Sumapit ang araw ng linggo. Kasama ang kanyang pamilya, binisita nila ang bahay nito. Malayo pa lang nakita na siya ng kanyang kaibigan, kaya walang pagdadalawang isip naman siya nitong sinalubong. At nang magkaharap na sila, niyakap siya nito ng mahigpit habang masayang nagwiwika ng, Bihira sa iyo na bumisita, pero masaya ko dahil nandito ka. Kumusta ka na, kaibigan? Nang marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya. Pagkatapos ng kumustahan, kagad na silang pumasok sa loob ng bahay. Nagkaroon ng maliit na salo-salo bago sila nagkausap. Ngunit habang kaharap ang matanda, pasimple naman siyang naghihintay ng pagkakataon. Pagkakataon para mailapat sa baso nito ang nakadikit sa kanyang daliri na likido mula sa garapong ibinigay ng ablas sa kanya. Akala niya hindi niya ito magagawa, pero kalaunan, nabaling ang atensyon ng babaylan ng tawagin ito ng kanyang disipulo. At yun ang ginamit niyang pagkakataon para matupad ang masama niyang binabalak. Walang sabi-sabi, kagad niyang dinampi ang kanyang daliri sa inumin ng matanda habang umaaktong kinakausap ang kanyang asawa. At nung magawa niya yon, milagrosong hindi nito napansin ang naging kilos niya. Pagbalik nito ng tingin, dali-dali nitong kinuha ang baso at walang pakundangang ininom ang kapeng laman nito. Matapos nun, nagpatuloy ang masaya nilang pag-uusap hanggang sa magtapos na ang araw na yon. Pag-uwi nila sa kanilang tahanan, dito na nagsimulang umibabaw sa kanyang emosyon ang napakasakit na kanyang ginawa. Pero alam niya sa kanyang sarili na wala naman siyang pagpipilian. Sinikap siya ng kanyang asawa na payuhan, pero lahat ng sinasabi nito ay parang walang epekto sa kanya. Ilang araw na hindi siya nagkaroon ng magandang tulog hanggang sa lumipas ang 7 araw. Pagtungtong ng linggo, nakita niya ang babaylan na naglalakad papalapit sa kanilang tahanan. Paika-ika na ito sa paghakbang at pilit itong inaakay ng kanyang disipulo. Pagdating naman ito sa harapan ng bahay niya, bigla itong tumigil. Maya-maya pa, nang makalabas na siya, kagad niya itong inanyayahan na pumasok, pero itinaas lang nito ang kanan nitong kamay, indikasyon na tutol ito sa nais niyang mangyari. Nang masipat niya ang naging akto ng babaylan, dito na nagsimulang yumakap ang matinding kaba at takot sa kanyang katawan. Di niya alam kung saan siya magsisimula. Dahil sa mga sandaling yon, alam niya na hindi niya na kayang maitanggi ang kanyang mga kasalanan. Hindi nagtagal, nakita niyang ibinaba ng disipulo nito ang balikat ng kanyang maestro, sabay kuha ng patalim na nakasukbit sa bewang nito. Pagbaling nito ng tingin sa kanya, bigla itong sumigaw bago sumugod. Tampalasan ka, magbanwa! Pinagkatiwalaan ka namin, pero ito pa ang iginanti mo sa amin! Wala kang kasing sama! Dahil sa sinabi nito, doon niya napagtanto na nalaman na ng babaylan ang tungkol sa kanyang ginawa. Gusto niyang lumuhod at magmakaawa sa harapan ng mga ito, pero alang-alang sa kanyang pamilya, tinatagan niya ang kanyang loob. At sa kauna-unahang pagkakataon, nagawa niyang panindigan ang kanyang kataksilan. Walang sabi-sabi,
Mabilis na sumugod sa kanya ang disipulo nito. Kagad silang nagpang-abot, pero wala itong panama sa lakas at karanasan niya. Pinaglaruan lang niya ang binatang yon hanggang sa magalusan ito ng kanyang kamay na nababalot ng laso ng ablas. At sa loob lamang ng ilang segundo, bigla itong tumigil sa pagkilos kasabay ng pagkabuwal nito. Nang bumagsak na yon sa lupa, hindi na yon nakatayo pa. At kalaunan, napansin na lamang niya na patay na ito. Dahil sa pangyayari, dito niya na nilapitan ang babaylan. At sa harapan nito, inilahad niya ang kanyang rason. Detalyado niya itong sinabi sa matanda, ngunit kapansin-pansin ang pagiging walang kibo nito sa mga ipinaliwanag niya. Hindi nagtagal, nang dahan-dahan na itong nawala ng lakas. Dito na ito sa kanya nagwika ng, Nakita ko ang ginawa mo pero hinayaan ko. Alam mo kung bakit? Dahil hindi ang pagkatalo ang batayan ng lahat. Ang pagkamatay ko'y habang buhay na magiging pasanin mo. At hanggat may hininga ang katawan mo, hinding-hindi mo makakalimutan ang iyong kasalanan. Nagkamali ka magbanwa. At dahil dyan, ang buhay mo'y babalutin ng problemang kailan may hindi mo matatakasan. matapos nitong ilahad ang mga bagay na yon, bigla itong bumagsak sa lupa. Rinig na rinig niya ang paghihingalo ng babaylan, pero wala siyang lakas ng loob upang ito ay tulungan. At nang mamatay na ito, doon na nagsimulang manginig ang kanyang katawan. Ramdam niya ang matinding pagsisisi, ngunit batid niya na wala na siyang magagawa pa. Kaya naman sa halip na kaawaan ng kanyang sarili, pilit siyang nagpakatatag. Kagad niyang inilibing ang dalawa, at sa lalong madaling panahon, kinalimutan niya ang mga nangyari at ugnayan nila. Ngunit habang tumatagal, tila bang mas sumasariwa pa ang sugat na natamo ng puso niya. Hindi ito naghihilom, gaano man kalakas at kataas ang antas ng karunungan at kapangyarihang nakuha niya mula sa mga ablas. Akala niya kusa lang itong mawawala, pero kalaunan, naramdaman niya na parang kinakain na siya ng sarili niyang katawan. Hindi na rin niya alam ang kanyang gagawin, na para bang kamatayan na lamang ang magiging daan patungo sa kanyang katahimikan. Sinubukan niya itong labanan pinuno, pero nabigo siya. Kalaunan, natagpuan ng kanyang asawa ang kanyang labi na nakabitay na sa likod ng bahay nila. Wala na siyang buhay ng madatnan, kaya tanging pananangis na lamang ang nagawa ng kanyang pamilya. Magmula noon pinuno, ang mga ablas ay hindi na nakita ng mga anak niya. Tuluyan na rin silang nalagay sa tahimik, bitbit ang aral ng handog na tangan ng mga ablas na siyang tumapos sa buhay ng babaylan.